natin mga parts. Mali ang tama nito or ang mali nito. Front left side. Tingin ko okay naman ito. Sa ilalim kaya. Tingnan na lang natin yung underneath. Repair nila dito is front left side. Banda rito. Kompleto ba yung mga... Okay. Yeah, it's okay. Yeah. So, pwedeng i-release to. It's okay. 80515. Base po tayo mga parts. Pwedeng i-release na.